Magandang gabi mga kagapay ng FW, no? Kumusta kayo? Kamusta? Ang pag-uusapan natin ngayon ay para sa ating mga kagapay ng FW kung paano o ano ba yung formula para makaipon ng isang OFW, di ba? So, kayo ba? Ano bang formula nyo para makaipon kayo? Diba? Kasi siyempre sa dami ng bayarin, sa dami ng obligasyon, ano? Napakarami nating binabayaran. So ano nga ba yung ating obligasyon bilang isang OFW? Binabati ko nga pala yung ating mga kababayan, ano? Ang ating mga kababayang Ilocano dyan, no? Kumusta kayo, kakabsat? Yeah. So, sa aking personal na pamamaraan ng pag-iipon ay siyempre andyan yung dadating yung sweldo, no? Andyan yung sweldo, di ba? Tapos siyempre pag hawak mo na yung sweldo mo, siyempre makakaltasan pa yan ng napakaraming kaltas, ng kung ano-ano mang kaltas, no? Lalong-lalo sa mga nagtatrabaho bilang isang factory o factory worker o kung saan-saan man, no? Ano bang category ang trabaho natin, no? Saan man tayo field na assign, no? Ako bilang isang factory worker ay siyempre sumusweldo. So, tayo pa yung nagbabudget, no? So, dyan na yung sweldo. Andyan na lahat ng bayarin. So, ikakaltas na natin yun. Mga bayarin na yan. Tapos yung iba ay siyempre para sa ating savings. Pero ano nga ba dapat yung formula natin para makaipon? Ano? Diba? Kapag natanggap na natin yung sweldo, unahin na natin yung savings, no? Depende naman kasi yan sa sweldo natin. Kung malaki talaga yung sweldo natin, baka naman pwede yung 50% ng sweldo natin ay itabi na natin, itago na natin, di ba? Tapos yung 50% na natitira, siguro pwede yun sa pangpapadala sa ating pamilya, pambili ng ating pagkain, pambayad ng mga bills natin, internet, no? Kuryente, tubig, di ba? At mga personal na gamit. Minsan kasi ang nangyayari, no? Gumagastos na tayo, tapos ang instinct natin, kung ano yung matira, yun yung savings natin. So let's say gumastos ka na, natanggap mo na yung sweldo mo 100%, bawas na yung tax, no? Tapos yun, 100% na nga yung sweldo mo, wala nang tax. Tapos gumastos ka na ng gumastos, hindi mo alam na 70% na pala yung nagastos mo dun sa sweldo mo. Ang natitira na lang ay 30% na lang, no? So yun na lang yung savings mo. So napakaliit, di ba? Yung pag-iipon kasi ay depende naman yun sa atin. Depende sa ating mga bayarin, kung ano ba yung mga binabayaran natin, no? Kasi
Nakadepende naman 'yan sa take home natin. Pero sana sa ating mga kapwa OFW, wag nating kakalimutan yung sarili natin. Sabi nga nila, "Pay yourself first." Sabi nga nila, 'di ba? Kailangan nating bayaran yung ating sarili muna bago yung iba. At siyempre kailangan din nating ma-identify kung ano yung needs at wants natin, 'di ba? Baka naman nasosobrahan na tayo sa luho. Bili tayo ng bili ng sapatos. Ilang pares na yung sapatos natin. Hindi na natin nasusuot. Bili tayo ng bili ng mga damit. 'Di ba? Hindi naman masama bumili ng mga material na bagay na kumbaga regalo natin sa ating sarili, pero sana wag nating kakalimutan na bayaran muna yung ating sarili. Pagtanggap mo ng sweldo natin, bayaran na agad natin yung sarili natin, 'di ba? Gano'n naman dapat para makaipon tayo ng mabilis. Kaya naman tayo nandito sa abroad para magtrabaho, makaipon para sa ating mga pangarap, hindi ba? Yun naman talaga yung purpose natin. Kasi sino ba naman ang may gusto na uuwi ng walang-wala, 'di ba? Karamihan naman siguro sa atin, umalis tayo sa Pilipinas para sa ating mga pangarap, personal man yan na pangarap o para sa ating pamilya. 'Di ba? Ang importante kasi kapag nandito tayo sa abroad, naka-focus dapat tayo sa ating mga goal. Ano man ang mangyari, dapat 'di ba, naka-focus tayo. Advice ko lang din correct me if I'm wrong, dapat kapag tayo nag-iipon, kumbaga hindi lahat natin sinasabi sa ating pamilya na meron tayong ipon, ganyan. Kumbaga isesekreto na lang muna natin, 'di ba? Tapos siyempre yung ating mga kamag-anak naman na nasa Pilipinas, huwag niyo naman sanang isipin na hindi porket nasa abroad, maginhawa ang buhay. Hindi po gano'n. Hindi po. Hindi po lahat ng nag-a-abroad ay maginhawa ang buhay. Tulad ko, bakit nga ba ako nag-abroad? 'Di ba? Kasi dahil sa personal na dahilan, no? Siyempre nandiyan na rin yung ating mga pangarap, 'di ba? Sino ba makakatupad sa ating mga pangarap kung hindi tayo lang din, ano? So, yun. So, sa ating mga kababayan na OFW, sana pag-uwi natin sa Pilipinas, bitbit na natin yung tagumpay. Wala man tayong dala. Ang dala lang natin pagpunta sa abroad ay pangarap na minsan hindi pa natin sure kung matutupad yung pangarap. Nasa sa atin na kasi yun, mga kagapay na OFW, no? Kasi kapag nag-abroad tayo tapos hindi tayo nag-focus sa goal natin, natapos yung kontrata natin, kahit ilang kontrata pa yan, kung hindi tayo makaka-focus, hindi tayo magtatagumpay. 'Di ba? So yun yung masasabi ko lang na formula, no? Kapag nagsweldo na tayo, itabi na agad natin yung ating savings. At ang ating savings, hangga't maaari, walang nakakaalam. Kahit mga
magulang natin o mga asawa, 'di ba? Ganyan, mga jowa, hindi dapat nila alam kung ano, yung ipon mo kung magkano, halimbawa ganyan, ano. Oo, alam na nila na nag-iipon tayo pero hindi na dapat nila malaman kung magkano yung naipon mo. Hindi na natin dapat sila ina-update, 'no. Sasabihin na natin na nag-iipon tayo, huwag na nating pagsabi. Sikreto na natin, 'di ba? Gano'n lang. Kasi may mga kakilala din naman tayo na OFW before, 'no, eh, nasobrahan yata sa pag-e-enjoy, 'no. So 'yun, hindi naman masamang mag-enjoy, 'di ba? Siyempre napapagod tayo, kailangan nating bumili din ng mga bagay-bagay na pangregalo natin sa ating sarili para tayong ganahan. Alam niyo mga kaagapay, kapag ang isang OFW nag-ipon, kahit paunti-unti man lang 'yan, sa una napakahirap talaga kasi siyempre maliit yung ipon, maliit pa. Pero alam niyo ba yung excitement kapag nakikita mo ng lumalaki yung ipon mo? Lalo kang gaganahan na mag-ipon 'pag nakita mong lumalaki. Kumbaga, yung excitement mo kada ipon mo, kada sweldo mo, tumatatak sa isip mo na maganda yung progress ng pag-iipon mo. Hangga't maaari, kapag tayo nag-iipon, mga kaagapay, huwag sana nating dukutin ng dukutin yung ipon natin. Kung kailangan mo magtabi ng pang-emergency mo, magtabi ka. Hangga't maaari yung ipon, ipon lang talaga. Hindi na kailangang galaw-galawin pa, 'di ba? Huwag na nating galawin. Kasi alam niyo, mga kaagapay, tayo lang din ang makakatulong sa sarili natin, 'no, sa pag-iipon na 'yan. Ano ng iba. Huwag na nating ikumpara yung sarili natin. Uy, si ganito, si kaibigan ko mas malaki sweldo, siguro mas malaki ipon nun. Huwag na nating isipin yung mga gano'ng bagay. Kung ano man yung kinikita natin ngayon, ang importante, nagsi-savings tayo, 'di ba? Lagi nating tatandaan na lumayo tayo sa ating pamilya, bitbit ang ating mga pangarap at magtagumpay, 'di ba? At sa ating mga makagapay, 'no, sana hangga't maaari yung mga may bisyo, lalo na yung sugal, 'no, na mga kaagapay nating nagsusugal, sana ay iwasan na natin ang pagsusugal. Mahirap, mahirap magsugal ng isang OFW. Kapag na-addict ka, baka yung sweldo mo dun na lang napupunta, yung padala mo sa pamilya hindi nababawasan na o hindi ka na nakakapagpadala dahil sa bisyo, 'di ba? Kasi may mga na nababalitaan tayo na nagsusugal, ayan. Sorry sa mga kababayan nating OFW na mahilig sa sugal, 'no? Yung pagkasweldo nagsusugal. Siguro kung for fun, siguro okey lang, pero kung ginawa mo ng bisyo, tapos may malaki na yung pera involved, 'no, iwas-iwas po, 'no? Kasi sayang, eh. Kapag nalulungkot tayo kasi sa sugal, naku, walang mangyayari. Lahat ng pangarap natin maglalaho, 'di ba? Di ko alam kung ano ba yung purpose kung bakit natin ginagawa yung pagsusugal. Siguro dahil nalulungkot, for fun, bonding sa mga kaibigan, 'di ba? Siguro kung hindi naman maiwasan, siguro yung limitations mo lang, 'no.
Kung saan lang yung kaya mo, hindi yung todo-todo. Kasi kapag tinodo-todo mo yan, hanggang sa maubos ka, hindi mo namamalayan, pati ipon mo nagagalaw mo na. Kasi gano'n naman talaga, 'di ba? Kapag sa sugal, 'pag natalo ka, siyempre gusto mong bumawi. So, paano ka naman makakabawi kung hindi ka magtuloy-tuloy, 'di ba? Eh, wala namang kasiguraduhan kung makakabawi ka nga sa susunod. So, be wise lang, no, mga kagapay, na sa pag-spend ng pera na kinikita natin. Kasi, alam nyo ba na yung pagsusugal na yan ay nakakasira din yan ng diskarte. Pati sa pamilya, masisira. Diba? Baka yung padala mo, dati malaki, ngayon konti na lang. Kasi, mas pinapriority mo na yung pagsusugal mo kaysa yung savings mo at saka yung obligasyon natin sa ating mga pamilya. No? Sa ating mga sa ating mga kapamilya, no? Sana matuto din kayong pahalagahan yung kinikita ng bawat OFW, no? Kasi mahirap kasi na alam mo na yung pinapadala mo nilulustay lang. Mahirap. Huwag sana nating isipin na andyan lang, malaki yung pera na pinapadala. Diyan naman, magpapadala na naman sa susunod na linggo, sa susunod na buwan. Sige lang, gastos lang. Huwag sanang ganun. Sa atin naman mga OFW, no, hanggat maaari, kung kaya nating turuan na kumita din ng pera yung ating mga kapamilya, turuan natin. Sabi nga nung kasabihan, bigyan mo ng isda yung isang tao, and at the same time, turuan mo mangisda. So, ano nga bang ibig sabihin nun? Diba? Tulungan natin silang mag-grow din sa sarili nila, no? Kaya nila magtinda-tinda doon, kung kikita sila ng maliit man, okay na yun, pandagdag na rin. Diba? Hindi yung maasa na lang sa ating binibigay. Kapag kasi ganun ang kapamilya natin, maasa na lang sa ating binibigay. Isipin natin na hindi habang buhay ay nasa abroad tayo. Hindi habang buhay kaya nating kumita. Hindi habang buhay malakas tayo para kumita ng malaki. Diba? Yun, mga kagapay. Yun lamang po ang ating nilalaman ng ating live ngayon. No? At shout out sa inyo, no? Sa ating bahay, no? Sa YouTube, kahit maliit pa man yung natin, bahay natin, maraming salamat sa inyo. Shout out sa ating mga kababayan, no? OFW, kung saan man kayo dito sa mundo, kung kayo napadpad, ano man ang trabaho ninyo, mahalin natin ang ating trabaho, alagaan natin ang ating kalusugan, dahil yan ang puhunan natin sa pang-araw-araw na trabaho. Alam ko na matayog yung mga pangarap natin. So, maabot natin yun sa pamamagitan ng disiplina sa sarili at tamang paraan ng pag-ipon. So, yun. Atin pong ulitin, no? Unahin po natin yung savings natin bago yung mga luho natin. Diba? Pag nakapagtabi ka na, kapag savings ka na, di bumili ka na ng gusto mong bilhin. Hindi yung inuuna mo yung gusto mong bilhin. Yung mga wants mo. Minsan yung mga wants natin, yan ang nagpapahamak sa atin. Kasi bumili ka na isang bagay, nagandahan ka lang, nag-sale, nagandahan ka, binili mo. Pag uwi mo sa bahay, hindi mo pala kailangan. Nagsisisi ka ngayon. Nakatambak lang dyan.
Oh, 'di ba? So, yun mga kaagapay 'no, ang, formula na dapat natin ay unahin natin yung savings bago yung ating mga kagustuhan. So, yun lamang 'no, maraming salamat sa inyo at mag-iingat po tayong lahat.